What's up mga kamusmos? Ngayon po ay susubukan nating lumibot sa ilang parte ng Pangasinan na hindi ko pa napupuntahan. So samahan niyo ako guys. Andito na tayo sa Urdaneta City Town proper. Hahanap muna tayo ng kakanin para makapag-almusal. Hindi pa tayo nag-aalmusal. Nagbaon ako rito ng kape. Bili tayong kamote. Latik. Saka isa po na yun. Ayan. Malagkit. Magkano po? 30. Ay, 30 lang. Pag manok to, nakapulo mo ba? Mga 25. Mga 25. Nakapagpay na. Ay! May bumibili. 10 isa, tumawad, 2.25. O diba? Nangangabak daw ba siya sa lukto? So yon, nakabili tayo ng nilagang kamoting kahoy, biko, at saka umang malagkit. Pag ginutom ako, kakain na tayo anywhere. So Pasinggan tayo. Welcome to Barangay Bayawas. Siyempre, Urdaneta City pa lang tayo. I was walking down the street and you were there staring. Nagkwentuhan pa sila lolo. If we should meet and I knew Wala pang shoulder dito. Ang pangit ng daan. Ayaw namang mag-share ng mga motorista. Kaya bumilit na lang ako. I'm in your thoughts. Meron kami ritong malayong kamag-anak, dadaanan natin yung kanila. Parang yun na yun yung living water na yun. Parang yun ay kila Kuya Sani. Kasi magtatatlong taon na rin nung huli kang dumalaw. So ayan na yung Tiplex. Welcome to Barangay Kabuloan. I will be the one for you. Welcome to Barangay Piurata. Baktad Community School. Welcome to Barangay Baktad East. Pumasok na tayo ng bayan ng Asinggan. Nakarating na ako dito nung araw pero hindi bisikleta. Sa wakas, meron ng shoulder. Napakakuripot naman dun sa Urdaneta. Di man lang pinasimento yung shoulder. O, dito meron ng bike lane. Ang ganda rin dito sa Asinggan. Sariwa rin yung hangin. Hindi pa polluted. If we should meet, Welcome to Barangay Dumanpot. I've touched your soul, and then I knew you'd run away with me. I'm in your thoughts, and all you want is to lay down. Napakaganda naman ng plaza nila, oh. Diyos ko. Ang daming halaman. One, I will be the one. I will be the one. I will be the one. I will be the one for you. Ang ganda dito sa plaza ng Asinggan. Sana maging ganito rin yung ibang plasang mapupuntahan ko. Grabe, ang daming halaman. Ganda ng mga bulaklak. Grabe. I will be the one. I will be the one for you. Bahala na kung saan makarating. Ramos Elementary School.
Nagtanong ako kay kuya kung saan papunta yon. Tayog daw, tsaka Santa Maria, so doon tayo pupunta. So tayo papunta ng Tayog at Santa Maria. Kung ano mauna, good luck to us. Sabi ko na umaakit ako kanina kaya mabigat O di ngayon, medyo pababa tayo rito. Na-overwhelm ako sa ganda ng plaza ng Asinggan. Nakalimutan kong gutom na nga pala ako. Hindi pa ako kumakain mula nung gumising ako, kahit tubig hindi pa ako uminom. Kasi nga nagbaon naman ako ng coffee. Alanganin kasi yung biyahe ko, parang hindi na ako matutuloy pero tinuloy ko pa rin. So eto na tayo. Hahanap na lang ako ng lugar kung saan ako mag-aalmusal. Tatanong tayo. Pwede mo magtanong, saan po papunta yon? Ito San Manuel. Kahit saan. Yung Tayog saan? Ay, ganun Tayog. May daan dyan pa Santa Maria. Tayog Santa Maria. Thank you. Yung dun sa likuran ko, papunta pa lang San Manuel. Dito tayo sa Patayog. So, kumanan tayo. Diba, ang dami ritong suka, may favorite. Healthy kasi yon. Ang dami sanang nilagang mais. Kaya lang, di ba bumili nga ako ng almusal sa Urdaneta. Yun muna yung kakainin ko. Hanap tayo ng payapang lugar kung saan ako mag-aalmusal. Welcome to Narciso Ramos Bridge. Napakahaba naman ng tulay na ito.
Welcome to Santa Maria! Oh my God, Santa Maria, unlock! Maglagpas pala ng tubig, Santa Maria na. Grabe, ang haba ng tulay. Ganda ng bundok, oh. May mga ulap-ulap sa ilalim. May nakita akong upuan dito. Dito na lang ako mag-aalmusal. Doon. Ay, mas masarap doon. Open air. Ang ganda naman dito. Yan. Dito na lang tayo. Sa labas. Sarap, maligamgam. Meron tayong 2-man biko. Busog nga ako. Mamaya na lang itong 2-man at biko. Lunch ko na itong susunod. Yan, tapos na tayong mag-almusal. So, balik na tayo sa pagpadyak at baka abutan pa tayo ng tirik ng araw. Diretso tayo, dito tayo sa kanan. Santa Maria. So, welcome to Santa Maria, Pangasinan. May power na tayo. Akala ko mauubos ko yung binili ko. Biruin nyo guys, 10 piso lang yung nilagang ang ano na yon, kamoting kahoy. Busog na ako. Tapos nagbaon ako ng kape. Breakfast ko, 10 piso lang. Hindi namang mahal magbiyahe. Pwede naman tayong makatipid. Kasi yung iba nakikita ko kumakain pa sa restaurant. Mahal sa restaurant. Okay na ako sa 10 pisong almusal. Busog na ako. Santa Maria Public Market. Pwede po magtanong, saan po ito papunta? Ay, ito po. Okay. Thank you po. Diretso tayo, Rosales yung kanan. Ayoko sa Rosales. Diretso tayo pa San Quintin. Andito na tayo sa Barangay San Mariano. Santa Maria, Pangasinan. Grabe, ang sarap dito. Kakaunti ang mga sasakyan. Ang ganda pa ng daan. Sariwa ang hangin. Buti na lang nakikisama yung araw. Nagtatago sa ulap. Woo! Ang sarap! Welcome to Barangay Kabuluan. Sunflower Farm straight ahead. Sana madaanan ko. Sana madaanan ko. Welcome to Barangay Libsong, Santa Maria, Pangasinan. May halo-halo. May halo-halo dun, oh. Kaya lang masyado pang maaga.
Welcome to Barangay Patakid, Santa Maria, Pangasinan. Sunflower Camp doon. Saglitin natin tong sunflower farm. Kasi papasok pa siya dito eh. Ayun yung highway eh. Saglitin nga natin. Welcome to Barangay Silitchauco. Sunflower Camp. Ayan. Sunflower Camp. This way, sabi oh. Ayan. Ayun, malayo pa. Sa kalagitnaan ng kawalan. Malayo pa pala. Pero may nakikita akong ano doon yung parang ano yung windmill na Bugis sunflower. Ayan na yung sunflower farm. Morning. Wala pang sunflower? Meron po sa... Ay, sa likod. Ang mga sunflower daw nasa likod. Eh, paniguradong may entrance yun. Hindi na tayo pupunta ron kasi sunflower lang naman makikita nyo ron. Sayang yung pambayad sa entrance. Ay, doon ang daan. Doon pala ang daan. Ayun yung pintuan. Yon yung pintuan papunta sa Sunflower Farm. Unang-una, bulaklak lang naman makikita ko ron. Pangalawa, iiwan ko yung bike ko. Andun kasi sa likod ng bakod na yun yung mga sunflower. At least narating ko na yung location. So ayan, babalik na tayo sa main road kasi pupunta pa tayo ng San Quintin para makadami tayo ng napuntahang lugar sa Pangasinan. So ayun yung pinuntahan natin sa Sunflower Park. Ayun yung pinanggalingan natin kanina, Santa Maria. So diretso na tayo ng San Quintin. Deep in the shadows, I know it's hard. Lumayong Integrated School. Ayan o, ang laki. So far as the echo, where do we start? Barangay Bolitanggen, San Quintin, Pangasinan. Oh, hindi ko alam. Nakapasok na pala ako ng San Quintin. Isn't it nice? Barangay Bolitanggen. Ay, Bolitaggen pala. Oh. Bolitaggen Elementary School. Welcome to Barangay Bolitaggen, San Quintin, Pangasinan. Oh, hey, just admit that you're just Ungib Elementary School. So tayo ay nasa Barangay Ungib na. right. Stand up beside me, don't you? Wala na tayo sa Barangay Ungib. Anong barangay na kaya to? Tuklasin na lang natin. Wait, then we can live a better day. Papunta na ako ng bundok. Grabe. Medyo mabigat nga yung pumadyak kasi feeling ko paakyat ako. Spirit for the cause. We should be Slightly paakyat ako. all together, one and all. Let's build a dream. Pamilihang bayan ng San Quintin, Pangasinan.
So, andito tayo ngayon sa St. Pascal Bailon Parish Church dito sa San Quintin, Pangasinan. Asan kaya yung kanilang City Hall? Auditorium kasi dito. Hanapin natin. Welcome to San Quintin Town Hall. No more hate. Just admit that you're just afraid. Let go of all your fears and pride. Stand up beside me. Don't you hide. Dahil presko dito sa San Quintin, dito na tayo magmimerienda. May upuan naman ditong bato. Live a better day. Then we can live a better day. Then we can live a better day. Then we can live a better day. So ayun, nandito pa rin tayo sa San Quintin. Dito na natin uubusin yung kape. Ayun yung kanilang ano. At kung alin yung kainin natin. Baka suman. Titira natin yung biko mamaya. Merienda muna. Bismillah. Malagkit. Living free, all together, wanna know. Carbohydrate. The one and all together, wanna know. Maligam-gam pa. Hindi na yung maligam-gam. Yung papalamig na siya. Naubos ko na yung suman. Ito na lang natitira yung biko. Naubos ko na rin yung coffee. Water na lang yung natitira. So, maghahanap na tayo ngayon ng buko juice. Pahinga lang ng konti, tapos padjak na. Padjak na uli. Papunta tayo ng Natividad, Pangasinan. So, dito daw sa main highway, kakaliwa tayo. Okay. Natividad, here I come. San Quintin Central School. Ang linis. Ang linis ng San Quintin. Grabe, ang ganda. Welcome to Barangay Bantog, San Quintin, Pangasinan. Do you feel the rhythm all the way? Saan kaya sila galing at parang laspag na? Ay, dadaanan ko yung tulay. Paikot siya, di ba? Everything in this world will be okay. Can we be together all the way? I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching for something within you. Nights in California fly, passing home. Wala pang tubig dito sa Dipalo Bridge. Skies, chilling by the ocean, driving up the mountain. Natividad Police. I think malapit na tayo sa Natividad kasi may checkpoint na doon. Alright, alright. This is the joy that you will get from cycling. Mahirap ipaliwanag pero ang saya-saya. Yeah. San Miguel National High School, Natividad, Pangasinan. Everything in this world will be okay. Katabi ng San Miguel Elementary School. Can we be together all the way? I know you feel this movement. Welcome to Viray Bridge. Reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching for something
within you. Nights in California fly. Andito na ako sa bayan ng Natividad. Poblasyon Natividad, Pangasinan. Chilling by the ocean dry. Andito na tayo sa Municipal Hall ng Natividad, pero Natividad Palace nakalagay. Kasi yan, Municipal Library. Welcome to Natividad, Pangasinan. Ayun ang Municipal Health Center. Wow! O diba? Ganun-ganun lang, nakadami na tayo ng napuntahan. I love Viking. Woo! Ito yung pinakapalengke nila kasi ayan yung mga shop. Oh. Maliit lang. So yun ang mababait na driver. Nagtanong ako kung saan yung papunta ng Tayog. Sabi niya dito lang daw, diretso lang daw to. Ba't daw ako magmapa? Sabi ko, madali lang kasi magtanong. Yung mapa kasi minsan nililigaw ako. 2 beses na ako naligaw, diba? So diretso lang tayo. Diyan daw ang Patayog. Wala na tayo sa Barangay Poblasyon. Rizal Elementary School. So nasa Barangay Rizal tayo, obviously. And this very second I know you feel the beat. Do you Wala na tayo sa Barangay Rizal. Di ba ang barangay na naman ito? Tayo ay nasa Barangay Canarem. Kasi nabasa ko yun, Canarem Elementary School. Ang laki-laki sa bubong nakalagay. So welcome to Barangay Canarem. okay? May nakita tayong halo-halo. Kain muna tayo. Mukhang masarap yung suka niya. Magkano po yung suka? 20. Ano pong suka yan? Ay, 25 po yun. Ay, oo, masarap nga yan. You feel this movement right. Sir, kung ano lang kayo ng stick ko na isa. Ay, ganun. May paganyan pa pala. Ayan. Nights in California fly, passing homes, yeah, right by sunset colored sky. Refreshing. In by the ocean. Finish. Bibili ko ng suka kasi paborito ko ang suka. 25 lang kasi ang mura. You know it feels alright. Alright. Goodbye, Natividad. So tayo po ay nasa bayan na ng Tayog. Yeah. Welcome to Carriedo Elementary School. Can you see the vision? Everything in this world will be okay. Tayo po ay nasa Tayog Public Market na. All the way. I know you feel. Andito tayo sa munisipyo ng Tayog, Pangasinan. Ang ganda ng munisipyo nila. Oh. Andito tayo sa top ng munisipyo, yung kanilang park. Ganda rin. Stadium nila to. Ganda. Reaching for something within you. Nights in California fly, passing homes, yeah, right by sunset colored sky. Chilling by the ocean, driving up the mountain, soaked in the endless beauty, all of you. You know it feels alright. Alright, alright. Ang ganda ng park ng Tayog. Nag-overheat na kasi yung phone ko kaya mahirap na mag-picture. Pinapalamig ko muna saglit.
I can't think nothing better than spending my day with you. My life is sunny and better. Girl, Ganda ng plaza ng Tayog. Mainit na, so uwi na tayo. Yung camera ko hindi na rin nag-open kasi nag-overheat nga. So yan guys, uwi na tayo kasi mainit na. oh, go. London, Paris, Tokyo. Oh, shorty, we could go. In fairness, ang ganda ng Tayog. Grabe, napaka-develop na na bayan na ng Pangasinan. Sun's red, girl. I want nobody. Tayo ay nasa barangay Trenchera. Trenchera? Tayog, Pangasinan. I want nobody but you. I want nobody but Welcome to Magallanes Bridge. Hataw, kainitan na ng araw. Siyempre dahil may checkpoint doon, baka wala na tayo sa Tayog at tayo ay nasa Santa Maria na. Ganun naman, di ba? Nasa border ang checkpoint. Rosales, Balungao, Baguio, Asingan. Doon tayo pupunta sa kanan, kaya lang may nakita akong arko. Magpipicture lang ako saglit para may souvenir sa arko. Ayan o yung arko. Siguro dahil dun sa may sunflower. Ba't kaya may sunflower to? So yun yung arko ng Tayog. Ito yung Paasinggan. girl. I want nobody but you. I want nobody but you. I want no. Ayun, yung tulay na dinaanan ko kaninang mahabang-mahaba, oh. Yung pinag-almusalan ko kanina, dun nang pupuntahan na to. Yung sa may arko ng Santa Maria, sa ibaba ng tulay. Oh, hindi nakaikot ako, di ba? Tapos kakanan tayo kasi yung tulay na mahaba pa Asinggan. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Nobody but you. I want. Diyan tayo nag-breakfast kanina. Diyan. Doon tayo sa likod pumasok kanina. Nakaikot na tayo doon. Papunta na tayo ng Asinggan. Ito sa harapan ko yung pinakamahabang tulay na sinabi ko, di ba? Nandito na naman tayo sa Narciso Ramos Bridge. Yung kalahati ng tulay nakalagay, welcome to Asinggan. So, nasa Asinggan na uli ako. Ay, lilikuan natin sa kaliwa. Doon tayo galing kanina. So, kakaliwa na tayo dyan. Mag-alauna na yata. So, doon tayo nagtanong kanina sa kanto. So, yan. Dito tayo galing kanina. Ayan yung magandang plaza ng Asinggan. Siyempre, kakaliwa na tayo papuntang Urdaneta. There you go mga kamusmos. Pauwi na tayo. Hanap muna tayo ng masisilungan puno. Kailangan magpahinga rin. Maganda sana rong kaso may ihi. So mapanghi. Hanap pa tayo ng ibang puno. Medyo kalbo yung puno. Tagus-tagusan yung araw. Parang maganda-ganda dito. Lamig. Ang lamig dito. Grabe. Rest time. Mayroon pa tayong biko. Nakapahinga na. Padjak na ulit tayo. May nakita tayong buko juice. Electrolyte. Natural electrolyte. Duyan, no? Yun ang kailangan ko.
Hindi na siya puro at nakita ko may tubig doon, so may halong tubig yon at medyo mapait, so may parang meron siyang magic sugar. Ulit na rin ako kasi better than nothing. 10 lang naman, so 20 yung dalawa. Goodbye Asingan, nasa Urdaneta na ako. Ay, nilipat na doon. Pamahala ang lungsod ng Urdaneta, yun. Traffic kasi dito eh. So eto na tayo sa bayan ng Urdaneta. Pauwi na, pagod na. So yan mga kamusmos, hanggang dito na lamang ang aking vlog. Maraming salamat sa panonood. Have a nice day. Ride safe. I love you guys. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going crazy. Yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going crazy. Yeah. I'm going crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸. I'm going crazy. 오늘은 너에게 내 맘을 고백할게. 내 맘을 받아줘. 영원히 변치 않을 테니. I'm going crazy.